Al-Iman bil Malaika. Ang susunod naman na lilinawin natin dito ay ang paniniwala sa mga anghel. Ang paniniwala sa mga anghel ay isa sa saligan ng ating pananampalataya. Hindi magiging ganap ang pananampalataya ng tao sa kanyang tagapaglika sa Allah taala kung hindi siya maniniwala sa mga anghel. Kaya bilang mga Muslim, kailangan maniwala tayo sa mga anghel. Ano nga ba ang mga anghel? Ang mga anghel ay may sariling daigdig na nakalingid. Sila ay katulad din nating nilikha, sila ay uh, katulad din nating sumasamba sa Allah, kaya lang sila ay walang angking katangian sa pagka-Panginoon o pagka-Diyos, kahit man katiting. Sila ay nilikha ng Allah sa taala mula sa liwanag at binigyan sila ng Allah ng pambihirang kakayahan sa pagpapatubad ng, ka ng mga kautusan ng Allah. Pambihirang kakayahan. Ibig sabihin ng pambihirang kakayahan, walang tigil, walang pagod, walang pagsawa, sunod sila ng sunod sa mga kautusan wala silang kalayang tumanggi. Ang tangi pinagkulob sa kanila ng Allah ay ang pagsunod sa mga ipinaguto sa kanila at hindi sila nagsasawa. Matutunghayan natin sa Suratul Ambiya, simula sa aya na labing siyam hanggang sa dalawampu, sinabi ng Allah SWT, وَمَنْ عِنْدَهُ لَا يَسْتَقْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِهِ وَلَا يَسْتَحْسِرُونَ يُسَبِّحُونَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ لَا يَفْتُرُونَ Nang ibig sabihin ang talatang ito, at ang sino nandoon sa kanya, ay hindi nagmamalaki sa pagsamba sa kanya na hindi nagsasawa. Hindi sila nagsasawa sa pagsamba sa kanya. Ibig sabihin yung mga anghel, tuloy-tuloy ang pagsamba nila sa nag-iisang Allah. At sila ay lumuluwalahati sa gabi at araw nang hindi lumulubay, hindi nanghihina, hindi napapagod, tuloy-tuloy. Kaya ito ang pambihirang katangian na ibinigay sa kanila ng Allah SWT. Matutungayan din sa hadis na isinalaysay ni Anas, radiyallahu an, sa nawang kaluguran ng Allah, ayon sa pagkasalaysay sa kasaysayan ng al-mi'raj, yung uh, pag-akyat ng propeta sa sa mga kalangitan, hanggang sa umabot siya doon sa al-bayt al mamur sa kalangitan. Kumbaga, ito yung masjid, mosque ng mga anghel na pinagdadausan nila ng pagdarasal. Dito natong, na patunayan na nagsasala Rito, sa bawat araw ang pitumpung libu na anghel. Araw-araw, pitumpung libu na anghel. At kapag ka sila lumabas na doon, hindi na sila bumabalik doon. Araw-araw yung pitumpung libu. Ibig sabihin, ito ay isang patunay na napakarami ng anghel. Maraming anghel. Kahit nga lang sa atin, bawat isang tao eh, may nakatalagang nagsusulat ng na mga nagagawa nating kabutian, nakatalaga sa, sa kanan, sa kaliwa, meron din, sa unahan, sa likuran, lahat, marami. Sa isang tao, napakarami, ang anghel. Bukod pa dyan, marami pang mamaya babanggitin natin kung ano ang mga anghel ay tinilaga ng Allah sa kanilang, -kanilang mga kinarurunan. Ang paniniwala sa mga anghel ay napapaloob naman dito ang apat na bagay. Una, ang paniniwala na sila ay umiiral sila ay meron. Meron mga anghel. Pangalawa, ang paniwala sa mga pangalang na ipahayag ng Quran, ang propeta sa sallam, ng ating napag-alaman, katulad ni Anghel Gabriel, at ang sino mang hindi natin nalaman, ito ay pininiwala natin ng pangkalahatan. May mga pangalan ng anghel na hindi nabanggit sa Quran, hindi na ipahayag ng propeta, marami, at sila ay ating pininiwalaan ng pangkalahatang paniniwala. Pangatlo ang paniniwala sa mga katangian nila. Bawat anghel ay may kanya-kanyang katangian, magkakaiba. Si Anghel Gabriel, si Jibril, siya ang inatasan na tagapaghatid ng mensahe na ng, sa mga propeta. Siya ay nakita mismo ng propeta sa Islam sa tunay niyang kaanyuan at uh, napatunayan na sinabing mayroon siyang anim na raan na pakpak na halos natatabingan ang kalangitan. Mayroon pang mga ibang mga katangian sila na maaring ang isang anghel ay Uh, magsakatawang tao tulad ng nangyari o pag, uh, pagdating ni Jibril, uh, Gabriel, nang siya ipadala ng Allah SWT kay Berhen Maria, ito ay nagkatawang tao. Gayon din, nung dumating siya sa Propeta SAW, habang nagtitipon-tipon sila Omar at ng kanyang mga kasamaan, nung isang araw, dumating si Anghel Gabriel ng anyong tao, puting-puti ang damit, itim na itim ang buhok, hindi na, nakikita sa kanya ang tanda ng paglalakbay, Marami siyang tinanong sa Propeta Sallam ng pagkaalis ni Anghel Gabriel. Tinanong si Omar kung alam nila kung sino yung dumating nung isang araw. Sinabi niyang hindi niya alam at doon sinabi ng Propeta Sallam na yun ay si Anghel Gabriel na nagbigay sa kanila ng mga aral katuruan sa kanilang pananapalataya. Dumating din ang mga anghel na ipinadala ng Allah SWT kay Propeta Abraham at kay Lut na sa anyong mga lalaki. Ikaapat, na napapaloob sa paniniwala sa mga anghel ay ang paniniwala sa mga itinakdang mga gawain nila. Katulad halimbawa na, na sila ay lumuluwalhati, sumasamba sa gabi at araw ng walang pagkapagod at pagkahina. At mayroong ang mga partikular na mga itinakdang gawain ng bawat anghel. Pabanggit tayo dito tulad halimbawa ni Anghel Gabriel, siya ang inatasan na maghatid ng mensahe sa mga propeta at sugo. Si Mikael, siya naman ang inatasan na ng ulan at ng mga pananim. Si Israfil, siya naman ang inatasan na umihip ng trompeta sa pagguna ng mundong ito at sa pagbangon muli. At si Malakalmot, siya naman ang inatasan ng pagbawi o paghugot ng buhay ng kaluluwa sa oras na dumating ang kamatayan ng tao. At si Malik, siya naman ang inatasan na tagapagbantay ng imperno. Mayroon din mga anghel na inatasan na namamahala sa mga sanggol sa sinapupunan ng kanilang ina. Meron ding mga anghel na uh, inatasan na sumulat ng mga gawain ng anak ni Adan. Maging mabuti man o masama, ito ay naisusulat nila. Meron ding mga anghel na inatasan na tagapagtanong sa, sa taong namatay pagka naipasok na sa kanyang libingan, tinatanong kung sino ang kanyang Panginoon, kung ano kanyang reliyon at kung sino ang kanyang propeta. Napakarami nila. Kaya hindi natin kayang isa-isahin. Pero sa mga pangunahing aral, sapat na itong ating malaman. Ang susunod dito ay ang tungko sa paniniwala sa mga anghel ay may mga bagay na naidudulot na maganda. Una, ang kaalaman sa kadakilaan ng Allah. Bakit? Kung paano natin napag-alaman ang kadakilaan, ang kapangyarihan, ang kakayahan ng mga anghel, ano pa kaya yung lubika sa kanila? May mga anghel na nakukuha nila ng isang kislap mata ang paglakbayin ang ang kanluran at silangan, tayo hindi nating kaya yon. Ngayon, yung mga anghel na ganun, kalaki ang kanilang kapangyarihan ay binigay ng Allah. Ano pa kayang Allah sa mga ta'ala? Pangalawa, ang pagpapasalamat sa Allah sa kanyang pamamahala sa mga anak ni Adan. Dahil siya ay nagtalaga ng mga anghel na nangangalaga sa atin. Simula sa ating pagkasanggol, sa sinupupunan ng ating mga ina, hanggang sa paglaki, lahat ay may nakatalagang para sa ating kapakanan. Pangatlo, ang pagmamahal ng mga anghel sa mga na tungkulin sa kanila sa pagsamba sa Allah nang walang pagod, pagkahina, tunay na talagang binigyan sila ng pambihirang kakayahan sa pagpapatupad ng kanilang mga tungkulin.